Tambalan na! Ang tambalang kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Go, Diego, go! Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Ayala and Diego Bandido. Papaano po ba pipilitin ang pamilya na gumawa ng content? Feeling ko makaka-relate dito si Nicole Ayala. Paano mo po napilit ang iyong family na gumawa ng content? Kasi po nakikita ko po na meron ako mga kumars na in fairness sa kanilang followers sa Facebook, umabot na halos ng 50,000. Gumagawa sila ng kung ano-anong content. Ang hirap pong pilitin ng mga anak ko at lalo na yung mister ko kasi introvert po siya. Paano po ba? Tsaka may kita po ba talaga dyan? Thank you, Tambalan! God bless! Ayan. Mali ata yung tanong mo. Alam mo, totoo yan na kahit gusto mo, kung hindi gusto ng mga tao sa paligid mo, hindi talaga siya uubra. Pero, pansinin mo minsan, may mga ibang mga content. Ako para sa akin, you just gotta give it a try. If you just wanna know kung papatok ba, meron bang ano, you just gotta give it a try. Kasi minsan, di ba, may ibang mga content na isa lang yung gumagalaw, isa lang yung nagsasalita, tapos yung mga iba background, yung walang pakialam, pero yun din yung pumapatok. Correct. Kasi mga wala silang pake, o kaya very natural yung kanila. Naalala ko isa sa mga bagay na dyan na sumikat. Naalala mo yung early days ng Moy Moy Palabo? Oy, oo. Yung nanay nila correct, na padaan-daan lang sa likod. Daan na dead ma lang. Totoo, di ba? Tapos, yun yung mga unang yun yung mga unang content creators Moy Moy Palabo di ba? So, kung naabutan niyo yan, malamang may gout ka na. Malamang medyo mataas na ang iyong blood sugar, ganyan, di ba? So, merong ganun Ang pwede mong gawin, Mrs., I assume si nanay ito, ang pwede mong gawin is, kausapin sila, tanungin. Correct. Baka naman gusto ninyo. Kasi ito na rin naman talaga, dito na rin naman papunta yung mundo, di ba? Tapos sabihin mo na yung kumars natin, kumikita na, meron na siyang mga sponsored, may mga paid ads, ganyan. Kung ang tanong mo sa amin ay kumikita, I think, it would be for kung kapag ka napansin ka Pagka kasi napansin ka na, doon na yung kita, to follow na lang din siya talaga. Meron. May mga ibang mas mayaman pa sa atin Tama. Oo. Pero wala talaga kasing formula na yung social media Wala talaga siya. As in, make or break. You just gotta continue to try until you succeed. Kasi karamihan sa makikita po natin yung mga nakilala, sumikat sa social media, is parang nature nila yun Parang ginagawa nila yun. Like for example, isa sa mga kwento yung kay Malupiton. Ayan. Hindi siya nag-i-aim ng nakikita siya or ano. Basta masaya lang sila, ganun sa ginagawa nila. And dahil nga natural ang ginagawa mo, nag-automatic ang lahat, nagiging basic. Alam mo, tama ka sa sinabi mong yan kasi pwede kang magpumilit at first.
Tapos eventually, kapag pilit na pilit siya at hindi na siya natural, Stress ka. ka na niyan. Promise. Baka mamaya magkaedad tayo, mas mukha ka matanda sa akin. Sige ka. Yan na yung makikita mo daw kung ano mang kinakain, Ayan. mapansin Ay, lang. di, tsaka hindi mo yung mga gagawin ng mga content na ikakapahamak na nila, ikakapahiya o ikakabash, diba? Oo. Yung mga ganon. So, pag-isipan mo, I think if you want it to be a family thing, then you talk to your family if they want. May consent man lang. Kung halimbawa Correct. man hindi sila kikilos kasi ayaw talaga nila, may consent lang na nandun sila sa iyong posts, ganyan. Oo. And then, pangalawa, kung talaga ayaw na, tas ikaw naman talaga lang ang may gusto, bakit wala namang masama kung ikaw lang mag-isa? Correct. As a mom, as a parent, Tama. o di ba, as somebody, kung very natural ang gagawin mo, as somebody na trying to be a content creator na walang sumusuporta. Oo. Yan, yung mga ganon. Halimbawa, nagbablog ka, ikaw ay gustong-gusto mo, natural sa'yo, magkukwento-kwento ka dyan. Ganito pong nangyayari, kita niyo po yung asawa ko na nonchalant niya sa likod. Ayan, no, mga ganon. Yung parang Hayaan mo ganon. lang, tingnan mo yung mga anak ko, di ba? Paano naman ako hindi kakayod? Ang tataba, di ba? Mga ganon. Oo. Na very natural. Dapat kasi maging consistent. Meron ka maging consistent, maging authentic, pero kahit naman sabihin naming lahat yan, maski Oo. naman kami. Oo. Alam niyo po ba dito sa aming kumpanya, nag-umpisa po kami sa isang tao Oho. sa digital media. Ngayon, Ayan. itong digital media team namin, Mas marami pa sila sa marami atin. pa kaysa sa amin, 'di ba? Pero every day they just really try their best, 'di ba? Oo. Kung alin sa mga madami naman din tayong mga pumatok na mga contents, ganun. Ang kailangan mo lang talaga gawin ng gawin kasi wala. Parang may pagpilian lang yung mga tao. Hindi mo talaga alam Hindi mo alam. Hindi mo masasabi. Pero tama ka naman, Missy, sa sinabi mo na this is the way of the world. Oo. Dito na talaga papunta. Yung kumari mo nga, 50,000 na yung followers. Oo. Nagluluto lang ng bibingka, di ba? Or something. Edi, gawin mo lang ng gawin. Yung iba nga, Jegs, meron mga ilang mga nagpapakita lang ng live ni wala sila doon. Oho. Tapos pinapakita lang nila yung kalsada. Tapos makikita mo, ang dami nagbibigay ng gifts. Nakikita ko yun lagi sa kasi asawa ko, pinapanood niya paminsan-minsan yung Shibuya Crossing sa Japan. Oho. Wala lang, nakatutok lang yung camera. camera doon Oho. na naglalakad lang yung mga tao. Tapos makikita mo, at any given time, 3,000 viewers. Oho. Tapos makikita mo, nagbibigay ng gift sa kanya. Pero walang effort ito sa kanya, ha? Nakatutok lang yung camera sa kalsada. 'Di ba? Oo. So, hindi mo talaga masasabi kung ano yung papatok kung hindi mo susubukan. Tama. Kung una pa lang parang nega na ang lahat, i-eliminate mo na yung mga nega, yung mga ayaw, yung mga Oo. pampabigat. So kung ayaw ng mga kasama mo, edi ikaw na lang mismo Correct. muna gumawa, 'di ba? So dapat it will come out natural. Na dapat hindi yung magiging objective mo is yung pera. Kasi Oo, pag pera agad. may stress ka totoo Correct. eh. Kasi magpapanik ka niyan. Oo. Doon lang tayo sa natural. At tandaan mo ha, minsan yung ibang mga content na pumapatok, hindi backed up by a digital Correct. team ha. Oo. Minsan kung sino pa yung may kamerang medyo malabo-labo, Yung minsan- walang editing na Oo. naganap. Yung minsan yung walang plano, na Wala. kinapture mo lang. Correct ka. Diba? Hindi mo inasahan. Oh, like diba? for example, kung talagang tina-target mo na madaming views, may stress ka, like for Oo, example, huwag correct. na tayo lalayo. Nicole Yala, di ba? Ayan. Kung paano binuo yung Papang Fam. yung aming YouTube page. Oo. Nagsimula siya sa hopefully Na maraming kumita. views. Oo. And pagka ganun kasi, parang nakakasakal siya eh. Oo. So nung naging na lang siya, yung para bang pampatulog namin, Oo. yung bang memories siya ng Yan. family namin, yung bang isang araw never dapat masabi pag ang mga anak ko isang araw, Jegs, nasabi niya sa'yo at one point na healing their inner child ha, pakisampal yung 400 videos namin sa YouTube. 'Di ba? Para lang So, parang bangko na lang siya ng memories. Bangko siya ng Oo. memories, 'di ba? Yung ganon. Oo. Then now it becomes hindi na siya heavy para sa akin. Oo. Parang pa nga ako, nangungulit pa nga ako dun sa nag-i-edit na kailan ba mag-upload ng bago. Kasi Ganun kung- na lang siya. Kasi kung tatanungin mo si Nicole sa mga effort na ginagawa niya, kumpara doon sa mga nakikita niya ng mga millions of Oo, views, sa correct. wala namang ginagawa. Walang Yung ginawa. pinapaliguan lang yung Totoo. Yung mga effort na ginawa ko, yung mga lugar na pinuntahan ko, di ba? Kulang na nga lang mag-extreme sports ako. Buti na lang, di ko pa rin ginagawa. Pero pinapaliguan lang yung anak nila. Oo. Ang daming views. Ang daming views, 'di ba? Yung mga magugulat ka, nag-a-appear bigla sa timeline mo na bakit
yung, kunyari, ito talaga yung yung classic dyan eh. Yung merong quotation. Yung quotation, hindi naman siya masyadong compelling, hindi yung parang nakakaiyak, hindi yung parang mapapasabi ka na, oo nga no. Pero quotation lang siya ng normal na quotation. Pambihira makita mo 2,200 comments, lahat nag-a-agree, di ba? Samantalang araw-araw na ginawa ng Diyos, ang dami nating quotable quotes, di ba? Kaya kung minsan, kung iisipin mo parang it doesn't make sense yung nangyayari sa social media. Bakit True. natitrend to? Correct. Bakit siya? Bakit sila? Anong meron? Bakit eto? Ilang Oo. beses ko na tong pinost yung ganitong salita, quotation na to. Pero Wala naman nangyari. wala naman nangyari. Pero kung pakikinggan mo, apaka-powerful ng mga Tapos samantalang yung isa, wala lang, parang Actually, time is gold lang, kinopya ganun, pa or nga eh. pwedeng kinopya lang, siya pa tong pumatok. Tapos syempre maku-curious ka, titingnan mo yung profile, magugulat ko, 4.2 million followers. Tapos matataka ka bakit? But kasi nga, hindi mo talaga masabi. Kasi kung meron tayo lahat clear-cut formula, edi lahat na tayo milyunan ang followers. Lahat na tayo kumikita ng bonggang-bongga. But in other words, just be authentic, be natural, and just do it. Yun lang Correct. yun. Gawin mo lang. Meron nga tayo naalala ko yung yung kasamahan natin na dito sa MBC. Nag-post lang siya ng magandang gabi. Handa ka na ba? Hundreds na yung comment. Dahil 'Di ba? Yun lang. samantalang bago ka makapag-post ng isang video, i-edit mo muna ng 1-2 oras. Oo. Naka-concentrate ka, hindi nalipasan ka ng gutom, napagalitan ka ng misis mo or mister mo, kaka-edit, 'di ba? 3 comments. Yung 2 pa doon sa misis mo at sa anak mo. Tama. Kung minsan mangungumbinsi ka pa ng kapamilya. Correct. Like mo naman. Comment mo naman. Hi. Well, just do it. Ang pinakamahalaga naman sa ngayon as a start, your heart is in it. Tama. Gusto mong gawin ito, nararamdaman mo na meron itong patutunguhan. Saka nai-enjoy mo ha. Correct. So, why not? Oo. Go. Wag mong pilitin yung mga Taong ayaw. Doon muna tayo. Experience ni Nicole yan Oo, na-experience ko yan na lahat po ng YouTube videos naming pamilya, puro mukha ko lang. Kasi selfie video, sariling sikap, wala kasing may gusto eh. Natutuwa nga ako pag yung anak ko, yung bunso, at least inaagaw, may iba man lang anggulo, di ba? Pero it is what it is. Ganun lang talaga. Mahirap mag-convince sa mga taong ayaw. Correct. Sinabi mo pa yung mister mo, introvert. Diba? Kung introvert ang mister mo, kahit anong pilit mo dyan, apakahirap niyan Tama. i-convince. So, Correct. pwedeng anggulo mo dyan is, pakipakita mo lang. Diba? Eto pa rin po ang tambalang kumikinang. Ako po si Diego Bandido. At ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!